Hello and welcome sa Mathaglish. Kung bago ka lang sa akin channel, ako si Ben Paul de la Cruz at layunin ko matulungan ang mga Pilipinong mag-aaral na mas maintindihan ang math. And for today, ang pag-uusapan natin ay yung pagkuha ng mga volumes ng solid of revolutions using yung disk method. Simulan na natin. Ano nga ba ang solid of revolution? A solid of revolution is a solid figure generated by revolving a plane region around some straight line na tinatawag na axis of revolution that lies on the same plane. Okay, so para lang mas maintindihan nyo, so consider natin tong region R that lies under y equals 1 above the x-axis and between x equals negative 1 and x equals 1. If we revolve R about the x-axis, so magiging solid na to. Ito ay isang example ng solid of revolution. So ang tanong, paano natin kukunin yung volume nito? So recall natin na ang volume ng cylinder ay equal lang sa pi times r squared times h. So we have pi r squared. Ito yung area ng circle. Tama? And then yung h, ito yung height ng cylinder. So area ng circle times height, yun yung volume. So ano ba dito yung radius? Ang radius dito ay yung y. Tama? So y natin ay equal sa 1, so yung radius dito ay 1. Ano naman yung height nitong cylinder natin? So yung height ng cylinder natin dito ay yung difference nung dalawang x values natin. Si x equals 1 at saka si x equals negative 1. So yung h ay equal sa 1 minus negative 1. So yun ay equal sa 2. So take note na yung mas malaki minus yung mas maliit. So yan. So yung volume nito ay pi times 2. So we have 2 pi. Ang concern natin dito ay kumuha naman ng volumes ng mga solid of revolution. So hindi sila yung mga regular natin na solids. So paano nga ba natin to isosolve? So balik tayo sa previous topic natin kung saan nag-solve tayo ng mga area ng mga irregular na plane region. So paano ba natin ginawa yon? So kung marirecall nyo before, nag-consider tayo ng mga rectangular strips and then kinuha natin yung mga areas nila and then tinotal lang natin. Recall nyo na hanggat finite yung mga rectangular strips na ginagamit, puro approximations lang yung meron tayo doon. Kaya ginamit natin yung concept ng limits. Nang sa ganun, pag in-increase natin ng in-increase yung number ng rectangles at pina-approach natin sa positive infinity, then ang makukuha na natin ay yung actual na area. So ano mangyayari sa width ng mga rectangles doon? So magiging approaching 0. Okay, so parang mga line segments na sila. So infinite na line segments na buo yung buong plane region. So dito, ang gagawin natin ay magko-consider ulit tayo ng mga rectangular strips. Tapos yung mga rectangular strips na yon, sila yung i-revolve natin para makakuha tayo ng mga cylinders. And pag cylinders na, meron tayong formula para sa volume nun, so kayang-kaya na natin i-solve. So consider the region R that lies under the curve y equals f of x, above the x-axis and between the lines x equals a, and x equals b. Then, the volume of solid of revolution generated by revolving R about the x-axis is given by v equals pi times integral ng r of x squared dx from a to b. So, ang meron lang dito ay yung same formula nung kanina, pi r squared h. Pero, ang mga h natin dito ay yung dx, yung change sa x. Okay? And then yung ating r, so function siya ng x, r of x. Yung pi, pwedeng ilabas sa integral, no? Kasi constant naman siya. So ba't may integral dito? Sinasum natin lahat ng volume ng mga cylinders na makukuha natin by revolving the rectangular strips. Okay? So pag tinotal natin yun, makukuha natin yung mismong volume. So sa specific na graph na to, ang makita nating radius ay yung f of x, which is actually yung y, no? So yun yung radius, so pwede nating palitan yung r of x ng f of x, para lang klaro. But in general, hindi to laging f of x, no? Depende kung nasan yung axis of revolution.
So, in general, r of x meaning radius pero function ng x. So, proceed tayo. Example number 1, let R be the region bounded by y equals x squared, the x-axis, and between x equals 0 and x equals 1. So, ito yung region, no? Yung shaded part. Using this method, solve for the volume of the solid generated by revolving R about the x-axis. So, ano mangyari dyan? Pag ni-revolve natin to around x-axis, magiging ganito yung itsura. Okay? So, sabi kanina, gagamit tayo ng mga strips. And to be specific, vertical strips yung gagamitin natin dito. In general, basta this method, ang ginagamit natin na strips ay yung mga perpendicular sa axis of revolution. So, yung volume daw nito ay equal lang sa pi times yung definite integral ng r of x squared dx evaluated from a to b. So, ano ba yung r of x natin dito? Ano yung magiging radius? Yung radius dito ay yung length ng mga rectangular strips. So, paano natin makuha yung length ng rectangular strips? So, from here to here, ano meron tayo dito? So, 0 naman yung y dito. Ang y dito ay equal sa x squared. And therefore, x squared yung length ng mga rectangular strips. Okay? So, ano yung a natin? Yung a ay yung lower bound nung sa definite integral, meaning ito yung lowest value ng x sa shaded region. And then b yung highest value ng x, which is actually equal sa 1 sa case na to. So, pag pinalitan natin yung a ng 0, yung b ng 1, and yung r of x ay equal lang sa x squared, magiging ganito yung definite integral natin. And then, solve lang natin. Ang x squared squared ay x to the 4. Tama? And then, kunin natin yung definite integral nito. So, ito ay pi times x to the 5 over 5 using yung power rule, evaluated from 0 to 1. So, pag sinubstitute natin yung 1, magkakaroon tayo ng pi over 5. Tapos minus, substitute natin 0, magiging 0 lang yun. So, we have pi over 5 minus 0. Ito ay equal lang sa pi over 5. So, ano tong pi over 5? Ito yung volume ng solid of revolution. Okay? So, pwede nyo lagyan ng units, no? Sabihin nyo pi over 5 cubic units kung gusto nyo. Since marunong na kayo mag-solve ng mga definite integrals, ang magiging focus na natin sa remaining na mga examples ay yung pagsiset up na lang ng mga definite integrals. Okay? Example number 2, let R be the region bounded by y equals sine x, the x-axis, and between x equals 0 and x equals pi over 2. Using this method, set up the definite integral that will give the volume of the solid generated by revolving R about the x-axis. Ang volume daw nito ay equal lang daw sa pi times yung definite integral ng r of x squared dx from a to b. Again, yung r of x ay radius, no? So, ito yung mga length ng mga vertical strips natin. So, saan ba equal yon? Yun ay equal lang sa sin x. No, yung y. Pero ang y natin in terms of x ay sin x. Tapos yung bounds ay 0 to pi over 2. So lowest na value ng x yung 0, highest value ng x ay yung pi over 2. So wag niyong kakalimutan yung multiplier na pi. Okay? So yan na yun. Yan na yung pagsiset up. So I hope naging klaro sa inyo, no? Example number 3, let R be the region bounded by y equals sine x, y equals 1, and between x equals 0 and x equals pi over 2. Using this method, set up the definite integral that will give the volume of the solid generated by revolving R about y equals 1. So, meron tayo nito, hindi na about x-axis, no? So, iba na yung axis of revolution niya, y equals 1 na. Ano na yung mangyayari kapag ganito? So, similar sa kanina, kinukuha natin yung radius in terms of x. So, para makuha yan, so taas minus babang bound nung sa y. Ang y sa taas ay 1, tama? Y equals 1. Ang y sa baba ay yung sin x. So, yung length ng mga strips natin dito ay 1 minus sin x. So, yung bounds naman ng x natin from 0 to pi over 2. So, yung volume ay equal lamang
dito. No? 0 to pi over 2 yung x natin. Yung radius ay 1 minus sin x. So I hope naging klaro sa inyo yung pag-setup no, ng mga definite integrals na magsosolve ng volume ng solid of revolutions using this method. So example number 4. So consider natin tong region R na to, nasa graph. And then i-revolve natin to about x-axis. So pag ni-revolve to about the x-axis, ang magiging radius ulit ay yung y. Which is actually si x cubed minus 5x squared plus 8x minus 3. Ano yung bounds? Given na, no? X from 1 to 3. So yung volume nito, substitute lang natin r of x. Ang r of x natin dito ay yung x cubed minus 5x squared plus 8x minus 3. And then substitute lang rin natin yung bounds, no? Yung a at saka yung b. Which is si 1 at saka si 3. And that's it for the setup part. Yung next na concern natin ay paano naman kapag yung axis of revolution ay vertical. Kasi kanina puro horizontal yung axis of revolution. So sa case na to vertical, ano yung mangyayari? So consider natin yung region R bounded by the curve x equals f of y, the y-axis, and between lines y equals a and y equals b. So kapag nirevolve natin to about the y-axis, so yung mga strips natin dapat perpendicular sa axis of revolution pag disk ang gagamitin natin. So horizontal strips ang meron tayo dito. Yung radius, which is yung length ng mga rectangular strips natin, ay yung x. No, sa case na to yung x. Pero gusto natin isulat in terms of y. So f of y yon. Tama kasi si x ay equal sa f of y. So f of y yon. Yung bounds, lowest value pa rin ng y to highest value ng y. So, from a to b. Okay? Yung pi, nandun pa rin yung multiplier na pi. And dapat naka-square pa din yung radius, no? So, para mas maging klaro, tignan natin. Example number 5. Let R be the region bounded by f of y equals y cubed minus 5y squared plus 8y minus 3. The y-axis, and between y equals 1 and y equals 3. So, this method pa rin ang gagamitin natin. And then, volume ng solid of revolution kapag ni-revolve natin tong region R about the y-axis. So, ang length ng rectangular strips natin ay x, no? Kasi mula sa y-axis to eh. Pero gusto natin sulat in terms of y. So, yun ay y cubed minus 5y squared plus 8y minus 3. And then yung bounds, lowest value ng y ay 1, highest value ng y ay 3. So yung volume ay equal lang sa pi times the definite integral of y cubed minus 5y squared plus 8y minus 3. Quantity yun, naka-square from 1 to 3. Okay? And of course, with respect sa y. Example number 6, consider natin to. Let R be the region bounded by f of x equals x over 3 plus 2, the x-axis, and between x equals negative 1 and x equals 4. Using this method, set up the definite integral that will give the volume of the solid generated by revolving R about x equals 4. So vertical to, ang gusto nating strips ay horizontal. Pero mapapansin natin dito. So, mapapansin natin dito na kapag nag-consider tayo ng mga horizontal strips, magkaiba yung bounds dun sa babang part kumpara dun sa taas na part ng region. Okay? And gusto natin ma-solve yung x in terms of y. Kasi gusto natin in terms of y yung definite integral natin, no? So, from our function, so solve natin si x in terms of y. So, pwede tayo mag-minus ng 2 both sides. Then, solving for x, mag-multiply tayo ng 3 both sides. We have 3y minus 6, no? Si x ay equal sa 3y minus 6. So, nire-rate lang natin such a way na nasulat natin si x in terms of y. So, after nyan, pansinin natin, pwede natin hatiin yung region dito. Kasi iba yung bounds sa left, no? Dun sa baba compared sa nasa taas na part. So, yung rectangular strips natin sa baba, ganyan yung magiging itsura. So, yung length nitong rectangular strip na to, which is yung magiging radius ng mga disk natin sa baba, ay equal lang sa
4 minus negative 1. No? Yung kanan minus yung nasa kaliwa. And then dito sa taas, kanan minus kaliwa, yung x dito sa right side ay yung 4. Yung x sa kaliwa ay yung 3y minus 6. Dito ang papansin natin na dahil magkaiba yung bounds ng rectangular strips natin, dun sa taas at sa baba, then dapat nating split yung definite integral. Okay? Kasi hindi natin masusulat yan as a single definite integral, no? Kung magkaiba yung bounds no r of y natin. So, magiging ganito. Split natin sa c. Ano yung c? Yung c ay yung value ng y doon sa may hati tayo dyan sa green na part, no? Yung r sub 1 of y, ito yung radius sa baba, which is yung length ng rectangular strip sa baba. And yung r sub 2 of y, ito naman yung length ng rectangular strip sa taas. Yung a ay klarong-klaro na, no? Na ang a natin dito ay 0. Yun yung lowest na y value. Gusto natin malaman, ano kaya yung y doon sa hati. Okay? So, paano natin susolve yon? Doon nag-intersect yung x equals negative 1 at yung function natin, yung y equals x over 3 plus 2. So, para ma-solve yung y doon, isa-substitute natin yung negative 1 dito sa function natin. So, magiging negative 1 yung x. Then, solve lang natin si y. Ang y ay 5/3. Ito na yung magiging c natin. Dito natin kinat yung definite integral. So, yung r sub 1 of y, sabi ko kanina, ito ay equal sa 4 minus negative 1. So, tapos na tayo sa first definite integral natin. Para sa second definite integral, ano yung b? Yung upper bound, ano yung tuktok, ano yung highest value ng y? So, isosolve natin yung intersection ng y equals x over 3 plus 2 at saka yung x equals 4. In short, isa-substitute natin yung 4 dun sa x. So, we have this one. Solving for y, we have 10 over 3. So, yung y value dun sa tuktok ay 10 over 3. So, yun yung magiging b natin, no? Yung upper bound ng second na definite integral. Ano yung r sub 2 of y? So, kanan minus kaliwa. Ang kanan ay x equals 4, no? Yung kaliwa ay x equals 3y minus 6. So, 4 minus quantity 3y minus 6. Yung second na radius natin. Kung pinapasimplify sa inyo, pwede nyo isulat as this one. Pero ako personally, mas gusto ko yung hindi simplified para alam ko kung ano yung pinag-subtract nyo. No? Para makita ko lang kung paano nyo nakuha yung definite integral nyo. Yung mga examples natin so far ay puro solid na solid talaga. No? Walang butas, walang cavity. So sa next topic, pag-uusapan natin kung paano mag-solve ng mga volume ng mga solid of revolutions kung saan may cavity na or butas. Okay? I hope nakatulong sa inyo. So kung na-appreciate nyo itong discussion natin, don't forget to like and subscribe and share this to your friends. See you next time.